Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay may theme na purple and gold na pang 18th birthday or pang debut invitation. So gusto kong magpasalamat dun sa nag-request nito. So thank you so much for requesting this theme. At meron tayong panibagong layout or motif dito sa ating channel. So kung gusto nyo ng ganitong layout para sa inyong invitation, para sa inyong debut invitation, sobrang dali lang nitong gawin dahil tatlong images lang yung kailangan yung i-download dyan sa Google. Kailangan yung hanapin dyan sa Google. At ito ay ang mga gold sequins, purple background, at ang purple and gold balloon. So yun lang yung tatlong images na kailangan yung hanapin dyan sa Google para magawa ang layout na ito. Pero meron akong good news sa inyo. Dahil ang mga images na ginamit ko dito ay makikita nyo or downloadable nandyan sa description box. So kailangan nyo na i-download yan at ilagay sa isang folder para easy access na lang kayo kapag gagawin na natin ang layout na ito. Pero meron pa akong isang good news para sa inyo. Dahil ang layout na ito is available for purchase sa sobrang murang halaga lang. So kung ikaw ay tamad na or ayaw mong gumawa ng iyong layout or ng iyong invitation or kung wala kang time at hindi mo kayang gawin ang layout na ito, pwede mo akong i-email para i-purchase ang layout na ito sa sobrang murang halaga lang. So kung gusto mo na i-purchase ang layout na ito, i-email mo na ako. Pero kung gusto mo naman na mag-experiment at gumawa ng sarili mong layout, pwede din naman sundan mo na lang ang video na ito at i-download ang mga images na yan. At kung ready ka na, i-start na natin ito using Microsoft Word.
So, ayun, meron na tayo itong purple and gold na pang 18th birthday or pang debut invitation using Microsoft Word. So, thank you so much for requesting this theme. At dahil dyan, meron tayong panibagong layout or motif dito sa ating channel. So, kung gusto mo naman na gawin ito or gusto mo ng ganitong layout or motif para sa inyong invitation, sundan mo na ang video na ito. At kung may mga request and suggestion pa kayo, pwede kayo mag-comment dyan sa baba at gagawa natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!